Good morning guys! Last day namin dito ngayon. Bukas ng umaga kami luluwas ng Manila. After breakfast. Naantay lang namin matapos yung matimbang muna lahat yung mga naani. Kasi nagbulot lang kahapon, diba? So magkakat ngayon. And yun, magpapakain kami syempre ng mga trabahador. Kaya nakaprepare na si Nene. Ayan. Tiloto niya na yung chicken na binili namin kahapon sa bayan. Itinola namin kasi masarap. May sabaw. Ayan, tapos prepare ko lang din itong mga saging. Hindi pa yung bulok ha. Mga hinog na yan. Perfect for for tawag dito. Turon. Ayun. Malit naman ito. Joke lang. Meron doon may kumalag sa sa ref, and then napakain na rin ni Nene yung mga dogs. Di ako ginising yung aga niyang kumising, alas 4 ata yun. Ayun, siya na nagluto, tapos nagpakain ng mga dogs. Tapos yung dalawa na lang yung maglilinis. Mamaya kasi nandun din, nasa bukid din. Ito na guys, nabalot ko na yung turon. Piprituin ko na para madala na ni Nene doon sa taktak. Mapagpasnak niya na yung mga trabahador. Kasi nagtitimbang na daw doon yung mga na ani. Mainit na ba? Oh yeah. Yung sa SM ang laki, no? Puro balat. Turon kayo dyan. Ayan. Ayan din ang hanap buhay no ni Mama. Turon, banana Q. Na, tatana. Naglalako. Oo. Diba? Tapos, kape. Yun, mga ulam-ulam. Madiskarte mga magulang ko. Sobra. Kaya, ang sarap din na di ka lumaki sa yaman no? Bakit? Ayun. Madiskarte sila. Si Papa, yun din ang binuhay sa amin, yung pagtitinda ng mga Ricardo. Kaloka. Nakaiyak. Ay, nako. Kaya gusto ko dito guys kasi pag nakikita mo yung mga tao na hindi naman kasi lahat dito is may kaya, diba? Siyempre, probinsya, may hirap. Ano mo yung ewan ko na parang bumabalik yung parang nagpapaalala sa amin ng pinanggalingan din namin. Ayun, nakakahambo lalo. Tapos alam mo yung may isip mo kung gaano ka-bless ngayon. Alam mo yun. Ayun, yun lang. Grabe lang talaga yung epekto sa akin ng mga nakikita ko sa paligid kapag nandito kami sa probinsya. Ayun. Tulad nga yung pagsisibuyas. Although di naman talaga totaling magsasaka si Papa. Yung mga parents niya, tapos parents ni Mama is magsasaka. Tapos si Mama niya, si Papa, yun ang binuhay na si Papa, kasi si Mama noon nasa bahay lang, alagaan kami. Titinda siya sa Pasay, yung mga Ricardo, pupunta siya ng Tanawan, mamimili siya ng mga red bag na kalamansi, tapos titinurin niya, alam niyo yung i-segregate niya pa, yung mga sizes niya, tapos yun, yung mga contact din siya, mga malalaking buyer, yun talaga guys. Kaya, galing kami sa wala. Ayun lang. Grabe na yung effect sa akin talaga. Naluluha talaga ako pagka alam mo yun, nakikita ko na alam mo yung napipil namin na yung pamumuhay namin is maganda na, yung nakakain kami ng minsan 5 beses pa sa isang araw. Tapos kapag nandito kami, kita mo yung iba halos walang maulam, yung ganun. Ay, pwede lang akong tumama sa loto Papatay ako kahit na Ay, ano ba yun? Baka masunog yung niluluto natin. Kaloka. So, mas lalong makaka-inspired pa
na magporsige lalo, diba? Ngayon, sunog na nga. Ang ganda pa naman ng ano dito. May ilaw tayo nanggagaling sa mantika. Ayun. Sobrang sipag ng mga magulang ko, guys. Ayun. Sobrang thankful kami sa kanila. Kasi walo kami magkakapatid, especially si mama. Siya nagbantay sa amin, nag-alaga. Habang nagtitinda ng ng gulay noon sa pa sa probinsya pa, mga lutong gulay, tapos lutong ulam, tapos agahan. Tapos wala pa si mama yung lutong agahan, tapos pag lunch naman lutong ulam, tapos after lunch naman merienda. Ayun, kaya gusto ko magkaroon sila ng komportableng buhay ba? Ang ganda, di ba? Yummers! Ayan, dadalhin na ito doon sa taktak. Ayan, next batch. Ayan, may natrapang talod, nagkasya eh. So, wag natin i-overcrowd. Almusal tayo guys with Lola Sabel. Bye-bye ka Lola. Hi. Sabi mo hi. Dali na. Yan. Yay. Yan. Si Lola Sabel. Inuulam niya yung turon, no? Walang ko turon. Tsaka toyo. Kakanin na sinangag. Ayun. Di kasi siya mahilig sa sa pansit or mga noodles. Ayaw mo la? Ayaw mo? Sige, ikaw bala. Ayan guys, nagluto si Nene. Itlog, tapos toyo. Ayan, ayan toyo with suka, with matching coffee. Ayan, kasabay ko si Lola Sabel. Si Froggy tulog pa eh. Tapos, umalis na si Nene. Na ako. Ah? Tapos na ako. Tapos ka na, daya ni Lola. Iunahan ko. Ayun, nasa na si Nene. Doon na sa bukid guys. Dala yung toron na lang. Ayun, nag-iwala ko na 3 piraso. Sabi ko baka gusto ni Bilab tsaka ni Peter. Ni Froggy. Kain tayo. Ayun si Lola. Lola! Hi. Ay! Ayan. Nagbalos na yan si Lola. Nagano na siya, nagsunog na siya ng mga mga dahon na lang. Takot lang. Likod? Sa likod. Ikaw ayaw mo lang humiga, magpahinga ka eh. Tuyo. Ha? Nakawalit nga ako yung sa kalsada. Balik ka kalsada? Sa silong ng mangga. Parang uulan wala masyadong tama nga ata yung Parang weather forecast. Parang uulan eh. Nauulan ngayon. Makulimlim eh. Ayun, sana matapos na yun bago umulan. May karga na. Kain tayo. Medyo pa ganun-ganun. Pinagpatungan ko sa inyo, hindi pantay. Wala ka ng ipin la, di ba? Wala na. Lahat? Binunot lahat na ganun. Dentista? Paano pagkakuha nila, tutumba-tumba na yung mga ipin ko? Pinabunot mo na? Babate sa aso lang. Wala na siyang ipin. Pero nakakain ka pa, nakakagat pa si Lola Sabel. Tapos may ipin naman akong kaya lang ninakaw yung bandang ibaba. May pustiso ka sana. Ayun. Gusto mo ba papustiso ka? Ulit? Walang pera eh. Pagawa natin. Gusto mo? Pwede rin. Gusto mo? Sige, pasamahan kita kay Nene. Pustiso ka. Kaso baka magka-boyfriend ka niyan. Kung may postiso ka na, syempre gaganda ka niyan eh. Si Lola Sabel oh. Matanda na.
Boyfriend pa si Lola Isabel. Ayun, lola siya ni ano ka ni Richard? Apo mo ba si Richard? O yung nanay ni Richard? Anak ng pamangkin ko. Yung asawa ni Luli. Anak ng pamangkin mo. Yung asawa ni Luli tay. Si Di ba, ano ka na, lola ka na sa tuhod ni Richard? mm. Talaga? Alaga ko yun, yung naging asawa ni Lulit. Yun na inalagaan ko, maliit pa yun. Pinalaki ko yun Hindi ko hanggang gets. nagbinata. Anak ng pamangkin mo. Wait lang. So, yung tatay ni yung lola ni Richard, Kapatid ko. kapatid mo, okay. Hindi ka pa, lola ka pa lang. Hindi ka pa, ikaw ang lola sa tuhod nila ni Peter. Ayun, yung pala guys. Ako ang pinakabunso. Ano kayo magkakapatid? Ako na lang. Ikaw na lang, ako po. Bakit ganon? Nandito naman kami lang, may pamilya ka pa naman eh. Di ba? Sa lupa na lahat ang mga kapatid ko. Sa lupa na. Ngayon, dati doon na to si Lola sa sa bakanting lote. Gusto siya. Kinupkup namin. Nila Papa. Ayan, nagwawalis-walis si Lola. Pantay sa aso. Ano, Lola? Doon yung kwarto niya. Tayo. Sarap naman. Ato ni Busing ang ingay-ingay. Maingay ba? Yung tuta. Sino dyan? Pinakamaliit na puti. Ang ingay siyang unang tatakon. Daldal yan kay Lola Isabel. Kaso medyo mahina na yung pandinig. Lola? Narinig mo ako, La? Oo, narinig mo ako? Ilang taon ka na ulit, Lola? Basta kung may sasabihin kayo, lakas lang nyo at Nakasati, di ba di niyo narinig? mahina na yung tainga ko. Sige, Lola. Sige. Kaya kung may sinasabi si Lenlen, ay pabulyaw kong minsan eh. Tatawanan ko lang. Lola! Sabi niya eh. Bakit? Diyan mo na lang ako na maghuhugas, ha? Patungo na lang na. Naiiwan ka dito, doon ako sa taktak. Bala ka, kako. Gising na si Kalbo. Kanina pa actually. Nakabalik na rin si Nene. Galing tak-tak. Itak-tak mo nga, ne. Ayun, tapos si Japong nasa na daw, nasa bayan na, nasa San Jose na. So, dito na namin pinadiretso para makita niya na si Conan. Ayun, bebe boy niya yun si Conan nila yun. Tapos, lang ako. Ito ko lang si Kalbo ng lumpia. Ang ganda ko kapag lagi nasa freezer lang, fresh pa rin siya. Yan, gawa ni Nene. Andito na yung loko, oh. Kasi sabi ko pa lang na nasa bayan. Bilis, oh! Langya ka. Ayun, Kunanin! Kunanin! Ayun, nalaga mo. Pakalaki, no? Hindi ka kilala. Sinuto, ba't kasing taba na kami? Wala na lang yan. Hello guys! Walang kuryente. Kaloka. Pero buti na lang presko dito sa sa kwarto. Ang cute naman yan. Palit. Gawa niya. Hindi. Gawa ng ate naman kasi. Sa made of guys. Yung sa tin can. Big. Ayun. Big battery.
Ayun. Tapos nandun pa rin sila ni. Hindi na kami pupunta doon ngayon. Mamayang hapon na lang. Kasi sobrang init. Nag-ano na lang naman sasako guys. And then, ayun. Doon na lang din nagluto ng ulam. Kinatay daw ni Papa yung kambing. Nakakainis talaga to si Papa. Sabi niya, alagaan eh. Oh, pati yung baby. Yung baby nga yata kinatay. Nakakainis. Kaya ayoko din pumunta. Naawa ako lalo. Ay, nako. Talagang tatay ko na to eh. Kaya, kayo. Katay-katay ng mga hayop. Lalo na Ayun. yung kambing. Nakakaawa pa naman yung kambing guys. Kasi talagang yung iyak niya parang nagmamakaawa. Kasi sabi naman ni Papa, ginawa daw yun ng Diyos para nga maging pagkain ng mga tao. Pero, gosh, cannot be. Ayan. Magluluto ako mamaya naman. Dito na si Bilab eh. Ayun na. Bilab. Hi! Ayan. Nauwi ko lang. Andiyan lang. Ano nila? School nila. Katabi na itong bahay. Ano kasi ko dunggoy ilong. Bakit? Sinuntok daw ng Na? bilang school. Ay. Hanggang dito Sa Hello? baba. Hanggang dito sa baba. Ayun. Magluluto ako ng dapat ng tinola. Paborito yun ni Peter eh. Kumakain ka ba noon, Sophia? Opo. Gusto mo magluto na ako? Anong oras ang balik mo sa school? Kahit ano? Kahit anong oras? Kahit anong oras. Pwede, adaw na. Loko-loko ka, anong oras na ba? 11:38. Sige, wait lang. Luto lang ako para makain na tong bulinggit na to. Nahina kumain eh. Ilalim mo nga to dati pa madulas yung bata. Buksan mo na. Kumakain na yung magkapatid bago pumasok. Galing niya si Pia kumakain ng Pati ginger, kinakain mo Pia? Oh, Ginger? ano to? Nakain niya. Dahon ng sili. Naubos na nga nilagay ko doon. Galing ah. Gusto ko na umuwi? Saan? Maynila. Bakit? Dito nga magbabakasyon, di ba? Uwi ka pa doon. Sabagay kasi pa yun. Magana si Pia ngayon Karampot lang kumain yan eh. Mapili. Doon kaya nakakabili ng laro ang turumpo. Si Chris, madami turumpo. Gusto mo pa chicken? Hindi, gulay lang. Gulay lang? Oh, galing ah. Lagyan natin ang gulay lang. Ang dahon lang gusto nila. Ilang beses po nakabawal ka namin. Ayaw makinig. Nang ano? Nabawal uminom ng alak. Di naman lagi-lagi. Kahit na pag konti. Nagagalit si Kuya Peter. Minom daw ng alak ang mami. Iwanan ko na yung pag nag-astronaut ako. Hindi ka na babalik. Di na. Punta na ako sa Mars. Doon ka na. Nandun na ako. Galing naman niya sa gulay. Hi guys! Dito kami sa sa bukid. Sa kalsada pala. Ayun si Tonton. Tapos andito na yung yung mga sibuyas. Ayan, may buyer na dumating eh. Ayan, isang truck. No problema na kami kanina kasi nag-back out yung nag-back out yung unang buyer. Nakakaloka, yun ang nakakainis eh. Kaya uminit yung ulo ni Papa kasi di ba nagkasundo na kaya pinabunot na. Tapos biglang nag-back out. Parang binabarat bigla. So yun, nagkainitan sila kanina. Yung buti na lang dumating si Malabon cold storage. Ayan. Kaya na. Ayan, timbang na. Ayan. Ating tinatanim. Bako. May tibuyat. May bumbay. Malakas pa sa puso. Oo, lakas eh. Patitihit. Yung tao. Ang araw namin kwento. Si Nene, ito yung buyer namin. Pretty. Pretty nung aming buyer.
Bibili pa daw sila na ano. Batot! Baboy! Ang baboy! Lalo na dagdagan. Yan. Yan ang ginraduate mo. Ano ulit ito? Tawag na ito. Masteral. Masteral ka ng sibuyas. Pagsisibuyas. Eh, pero hindi hindi dapat ini-small mga ganyan. Kung may carrot man, may sibuyas na. Wala ko. Sibuyas. Napuno pala yung truck, oh. Pala namin kalahati lang. Yan pa eh. Mas 52. Bachelor of Science in Business Ad. In Sibuyas. Bachelor of Science in Sibuyas. Mas 52. Ito ang uwi namin. Mga rejected ng buyer. Pero maganda yan. Hindi tinanggal yung, Alin? yung lambat. Hindi. Ayun. Bebenta namin sa palengke yan. Okay pa yan. Kung bibilin kasi yan ng 10 piso per kilo. Laki pa nung kikitain niya sa palengke eh. Yun naman din ng ano ni Papa no, nagtitinda. Kaya pirahin niya ni Papa eh. Tagay guys. Ayan. Matapos mag-ani, magbenta. Tagay, kampay! Kasama si Padir. Ayan. Uwi na kami bukas eh. Ayan. Tapos yung ayit, Tapos po po. yun, hindi nyo pa namimit. Iba ang ugali nun. Sa pinaka-basket. Sibuyas ang tinda ko eh, sibuyas, kamatis. Pansinin mo yan, magbilang ka ng ilang araw. Magugulat ka. Kaya yung golden na yun, sugi ko yan eh. Hindi ko lang maalala talaga kung sinong... Si ano po, Boss Richard. Ah, yan! Si Richard! Cheers. May sarili siyang... Boss Richard. May sarili siyang, ano siya... May sarili siyang, Empilay. storage sa Binondo. Ako tayo. Daming kilala niya ni Papa ano. Si Sibuyas. Kaya ang binuhay niya eh. Golden na yun eh. Pag puporma lang siya nakachinelas tapos Ayan, naka-short ng six-pack. Okay, naka-t-shirt ng white. White siya din yun. Yan ako, dyan ako kumukuha nun niya kay Richard. Yan sa Golden na yan, dyan ako kumukuha ng isang jeep na sibuyas talaga nun. Apo, kabisado pa rin ni Tati. Ay, Bakit sus, hindi mo Mario, nabili Sid, sa Tatay yung sibuyas mo? Oo nga eh. Ano ba binuhay ko sa mga ito eh? Tapos sana tayo, pag binagsak mo dun tayo sa Golden, oh, ito yung mga tauhan ko. Ay, kilala ko. Oo, package ni Papa na lagi. Mga gulay, mangga. Gulay, gulay, Uwi na bigot. grocery. Ay, weekly yun, di ba? Weekly. Weekly yun. Oo, ang bango ng package. Excited kami lagi. Sanas, paglabas mo yung kalaro mo. Tama naman yan eh. Tatlo pa lang sila nun, tatlo, apat. pa ng donut na no. Oo nga eh. Gaplatito pa kalaki eh, no? Laging pasalubong ni Papa eh. Uwi ako, lagi ako may pasalubong sa mga kanil. Ngayon, yung door. Sumunod itong araw, ganito kalaki. Oo nga eh, gano'n. Laging pasalubong. Inflation. Nung araw, simpleng mansanas pag Isipin mo yan, Arot. Kung nagtitinda kasi ako sa bangketa, ang ginagawa ko nung araw, diskarte ko, at sarili kong kapital, pina-5-6 ko. Kailangan tubuan mo yung pera mo. Oo. Ngayon, di ba, kapital ko 5,000. Nag-uulog ako doon ng 200 araw-araw.
Bukod doon sa 200 na araw-araw na hinulog ko doon sa pera na yon. Apo. Safety ko yun. May hinulog pa rin ako doon sa kinikita ko, sa tubo ko. Araw-araw. Tapos, meron ako yung sa araw-araw, meron akong budget para sa akin. May budget ako sa pamilya ko. Ito, discarte lang naman eh. Uy, pero nung araw, malaki na 500 weekly. Madiskarte kasi papang. O, diba? Mana-mana lang yung diskarte na yan eh. No pa? Hindi naman, hindi. Akala mo, lumaki yan sa akin na pinalaki ko yan sa mga ano eh, sa mga anak buhay na ano eh, sa pagtitinda. Ito nga eh, binili ko siguro ng 5 sakong Uy, madami yun. Hindi lang. Indian mango. Indian mango. Sing sako yata yun. Nabenta ko yun. Vitamins niya. Si Lola oh. Pero pag wala naman, Bakit baliktad ka mag-yosila? ganyan yan. Oh. Kaya Yung apoy na sa ano. Oh. Ito si Lola. Di ka nalalaki niyan. Juan. Para matagal. Para matagal. Di ka pa inaantok? Di ka nalalaki niyan. Yung skin, kailangan alagaan. Ayan, mag-iigib na si daddy ng tubig. Bubomba siya. Trip niya bomba eh. Ayan. Ayan. Pag sinisinok na yan, ayun, buhay na. O, ayan mo, Charot. Okay na yan. Siya na magbomba. Ayan. Wala si Papa. Ayaw pang paawat ah. Uy! Sige. Bakit din nag-ano? Konti-konti lang. Umaapaw eh. Ay, magigib lang siya ng pang-ano namin guys. Pang shower. Masyadong maraming hose. Hindi, tingnan mo. Ako na magbubomba doon. Tingnan mo. Ikaw magigib doon. Ayusin mo. Ayan, nasaan si Lola? Tulog na si Lola. Tulog na si Lola. Hi, La. Good night, La. Hindi na ako bumba ka rin. Bibigyan ng bukas ng Eh, bomba ka daw doon.